It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lovely's Secret Files. Si Lovely na merong ka-FUBO. Anong ibig sabihin ng FUBO? Hindi po ito brand ng damit, kundi Fun Buddy. Ayan. Merong sinasabi si Totoy Bato dito sa gilid ko. Anong sinasabi mo? King Buddy. King Buddy. Bakit King Buddy? King... Kasi mahilig sa king. King size bed? Dami yung ano. Okay, so yun. Meron siyang ka-FUBO, pero at the same time, meron siyang kinakasama na nasa Pilipinas at meron silang anak. So, wala daw siyang balak ipagsabi ito sa ibang tao at hindi rin naman siya nangihingi ng advice. So tatapusin ko na tong adlib ko. Charot! With Harot. So pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Chris Mendoza. Para kay Lovely, LDR lang yan. Kasi yung kinakasama mo, masyado ng babaero. Magbabago rin ang isip mo kapag napirmi ka na sa Pilipinas. Ito naman ang sabi ni Darwin Russell. Lovely, hiwalayan mo na ang live-in partner mo kung alam mong nagloloko siya sa iyo pero hindi mo ginawa. Ang ginawa mo ay yung ginantihan mo ang partner mo. Ginagawa mo rin yung ginagawa niya sa iyo. Tapos nag-install ka pa ng dating app, lalo mong dinagdagan ang bigat dyan sa puso mo. Ang maling gawin o gawain, hindi dapat gantihan ng maliring gawain. Hi kay Mark Moore at ang sabi niya rito ay Pretty Woman DJ Raketera. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-comment. Ang masasabi ko lang sa iyo, Secret File Sender Lovely. Sana piliin mo pa rin ang tama kahit mahirap. Kung wala talagang pagbabago sa partner mo, then it's time to choose. Choose to walk away. Kaya lang siguro iniisip mo, sino kayo mag-aalaga ng anak ko? Parang ang daming things to consider. And I think mapag-uusapan naman ninyo yan. Marami ngayon yung mga nagiging co-parent. Oo, co-parenting is the key, sabi nga nila. So, pwede na habang may someone siya, ikaw din may someone ka, edi pinapalaki nyo pa rin na maayos yung inyong anak. Madaling sabihin kasi wala pa akong anak mo. Charot with darot. Pero marami akong mga narinig ng mga kwento ng ibang mga kaibigan ko na nag-work naman sa kanila. Hello, tingnan nyo po Andy Eigenman, tsaka si Jake Ejercito. Tapos si Pilmar pa yung asawa ni Andy Eigenman. So, ang nangyari sa kanila, may anak si Andy kay Jake. So, etong pagpapalaki ng anak nila, paminsan na kay Andy siya, paminsan na kay Jake. So, co-parenting. Kasi kung wala namang ambag, yung asawa mo o yung kinakasama mo sa'yo, kundi sperm char. Firm lang. Bakit, diba? Bakit mo pa ipagpapatuloy tas malayo pa kayo sa isa't isa? So, you have to choose the right thing to do and that is to let go and wag nang magloko sa partner mo. At para hindi mangyari yan, maging single ka na lang. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break, you're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Law Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lovely's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!